Pinoy Bus Driver TV. Represent mga hapon, alas 2 na 10 minutes. Toto. Yan si partner ko, si Mr. Lumpay, oh. Mr. Lumpay. Okay, kawai. Dito tayo sa Ferry fastcat sa Dapsap. Northern Samar-Allen. Patuloy tayo ng pupuntang matnog. Si amigo. O yung palunod sa taga-indang. Set out sa mga taga-indang. Pugsit na tayo. Sa Batangas sa sahil ko pugsit. Ngayon dito naman siya sa Dapdap. Matnog. Dito naman siya. Tinapon. Ingat sa biyahe. Idol, ingat sa biyahe. Salamat, amigo pugsit. Lalar ka na tayo. Oo. Palisin na tayo sa pier. Pugsit na tayo. Siyempre, pugsit, yung kortina na yan, hindi talaga mawala yan. Dala-dala ko palagi yan kahit saan ako maglipat ng bus. Kahit dati pa yan. Kahit saan ako maglipat ng bus. Sama-sama yung kortina na yan. Pati itong rosaryuan. Sa ano ko pa to? Sa kugujam ko pa to. Rosaryuan na to. Binilipat ko sa bus. Kung saan ako maglipat ng bus, kasama yung rosaryuan na yan. Pati yung mga speaker. Yung speaker yan, kasama yan kung malipat ako ng bus. Sila rin. Meron speaker yan, dalawa. Kabilaan yan. Tagal yan, 1858 pa nila ko. 2017. 16. Yan, dala ko pa yung mga speaker yan, dalawa. Yan. Lapit na tayo alis kung siting. Sa Dapdap. Pero, wah, kaway. Pagsinateng. Bye-bye. Alis na kami. Yan yung mga amiga-amigo dyan sa pero naiwan na. Alis na, mga kanaw ko sila. Kanaw ko sila. Kanaw ko sila. Yan na. Parang ano na, si Fastcat M12. O, shout out sa lahat ng mga taga-Fastcat dyan. Yung mga amigo dyan, yung mga taga-Fastcat. Bye-bye. Allen. Ayun. Ala ko, pusit. Ala ko, pusit. Ala, talon, bug, bag, bug. Ala, bug. Layo na ka doon. Bilis lumayo, pusling. Sila tayong. Alas 12 tayo dumating sa Dapdap kung sila. Wala pang alas 2, nakaalis na. Pag loading, abangan loading agad. Kung sila, oh. 2 na. Bye-bye. Tayo matulog tayo, kaya wala ka ng tulog, pihit tayo dun sa ano, sa Darita, sa Nonico.
Wala pa tayong tulog-tulog. Tayo doon, pagsiting. Umalis tayo doon kagabi, alas 3 ng madaling araw. Dumating tayo bago mag-alas 11. Pahinga lang saglit, pero walang tulog. Dito na tayo matulog sa barko. Sila na eh. Okay, dito na sa matnog. Pagsiting oh. Alas 3. Ito na nga po. Set. Alam nyo, ito sa matog. Gusto nyo matog. Alas 3:20 ng hapon. Kaya na ako lang na paskat. Galing tayo ng Allen Samar. Daming init. Siling. Daming init ay.